Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Hey! Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali! Kumikinang ina! I-shoutout lang natin muna ng bonggacious ang lahat ng mga estudyante, mga administrators, educators, at lahat-lahat ng bumoto sa atin dyan sa Trinity University of Asia. Thank you! Salamat! Salamat dahil sapagkat because ngayong araw na ito magaganap ang 11th Platinum Stallion National Media Awards. Yes, maraming salamat po sa inyong tiwala Salamat. sa amin. Ang ating Love Radio Manila is the FM radio station of the year. And congratulations, Nicole Yala. Thank you so much. Bilang female Radio DJ of the year. Pangilan mo na to? Salamat. Ang dami na. Hakot ka. Thank you, Lord. To God be the glory. Ayan. So sa lahat ng mga estudyante, mga teachers ng Trinity University of Asia, hello po sa inyong lahat at kita-kits po mamaya. Ayan. Oy, speaking of shoutout, i-shoutout na rin natin to, nakikinig sa atin ngayon. Pogi ba yan? Ay, poging-pogi to, in-drive driver Ay, na si pogi Jason Gulipapa. Ayan, Jason Gulipapa. Alam mo kung sino yung sakay niya? Ay! Si Ma'am Goya ba? Yan! Ayan! Kung si Ma'am Goya, ay nako, kuya, ang pangalan nito ulit. Jason. Kuya Jason, Oh. pinapabati ka. Ikaw daw yung Oo. poging in-drive driver nitong si Ma'am Goya. Alam mo ba yung huli naming balita? Oo. Ito naman wala pang confirmation. Correct. Baka naman pwedeng i-confirm mo, Jason, Oo. kung totoo. Ayan. Na kapag ka daw yan nagbigay ng tip. Correct. Yan. Ayan na. Ay, nako. Ano yung huli mo balita, Diego? Ano yung huli? Nanikip yung dibdib Naku, bakit? ng driver. Bakit nanikip yung dibdib? Imagine mo magkano yung tinip? Sinampal siya. Ay, grabe. Yung dibdib, dinibdiban ng 1-2. 1-2 ha? 1-2. Yun yung huli kong balita. Oh. Though, may nagsabi din sa akin na, grabe naman kayo, 1-5 kaya magbigay ng tip si Ma'am Goya. Shout out sa iyo, Ayan, Ma'am Goya. ay, Ma'am Goya, may Salamat. umaga. At saka lagi niya pinapa-shout out kapag ka nakasakay siya sa mga Oo. sinasakyan niyang mga TNVS. Yes. Pinapabati niya lalong-lalo na kapag ka naka-Love Radio. Yan, basic Salamat. na. Basic na basic. Salamat, Ma'am Goya. So shout out po sa inyo lahat, pati na rin sa lahat ng mga tsuper na nakaantabay. Ang dami-daming patuloy na nananalo sa ating Love Knows No Boundaries Tama. promo. Kaya abang kayo, baka pangalan nyo na yung matawag mamaya. Correct ka. Speaking of shoutout ko lang itong nag-message sa atin. Dear Nicole Yala and Diego Bandido, ano po ba ang dapat kong gawin? Tinanong niya pa nga kung live tayo na ano ngayon na naka-antabay. Mhm. Kasi tinatanong niya, teka lang, Magsalamin ka kasi. teka lang, alam mo naman. Na-deliver ba ni Dr. Bless yung salamin mo? Doc Bless, thank you sa salamin. Kaya lang kapag ganitong ganda-gandahan ako, yung contact, Oo, naka-contact 3 lens inches ako. po yung ano niya ngayon, yung pilikmata niya, kaya hindi pwede suotan ng salamin. Hindi pwede magsalamin. Alam niyo naman po kapag ako po ay naka-contact lens, yung pangunawa ko po ay nababawasan ng mga 32.7%. Ayan. So ito yung kanyang katanungan. Sabi niya, Dear Nicole Yala and Diego Bandido, kayo po ba ay live today? Gusto ko pong itanong ito. Papaano po bang advice ninyo about taking care of a bedridden na parent? Sabi niya, ang hirap-hirap po pala mag-alaga
alaga na pasyente, kahit sabihin pa nating mahal na mahal natin sila dahil magulang natin sila. Nag-aaway-away na po kami magkakapatid dahil hindi lahat gustong tumulong sa pag-aalaga. Totoo. Lalong-lalo na yung mga may kaya sa buhay. Yung mga anak na mahihirap, sila po yung pinag-aalaga. May sarili din naman po kaming obligasyon sa buhay kahit mahirap lang din kami sa buhay. Sana po mapag-usapan niyo po ito para marinig ng mga kapatid ko at maging maayos na lang po ang paghahati ng obligasyon, mahirap man o mayaman ang anak. Wala po kasi kaming pambayad sa caregiver or any outside help. Thank you po and God bless. Ayan. Alam mo, ito yung isa sa nakakalungkot pag tumanda ka, Correct ka. Pinagpapasapasahan Sa totoo, ka. alam mo, it will happen. Hindi naman, it will happen. 'Di ba? At some point, lalong-lalo na kasi yung mga bata, nagkakaroon na ng mga sariling Oo. obligasyon. Nakakalungkot. Alam mo, pag nakakabasa ako ng ganyan, yan yung mga moments na wini-wish ko, sana pag tumanda ako, hindi ako tatanda na kailangan akong Oo. alagaan. Kaya ito'y isang pagpapaalala sa atin to take care of our health. Yes. Para pag habang tumatanda po tayo, hindi masyadong maraming mga komplikasyon, yung mga kailangan ayusin to the point na may mga ganyan na pagpapasa-pasa. Tsaka dapat pinaghahandaan din natin yung retirement natin. Ayan na. Huwag nating iasa sa mga anak natin. Kasi Oo. definitely, they will magbibuild sila ng sarili nilang pamilya, buhay. Ko, alam mo, swerte ko halimbawa, hindi sila nakaluluwag-luwag sila sa buhay. 'Di ba? Swerte. Ayos Oo. 'yun kapag ganoon. Paano kung halimbawa itong nag-PM sa atin Oo. na medyo kulang-kulang na rin talaga yung kanilang kita, 'di ba? And of course, katulad nga nung sinabi niya, syempre mahal naman natin. Hindi Oo. rin naman talaga natin pwedeng pabayaan. Correct. Oo. Pero realidad talaga siya na minsan may mga pasahan na nagaganap. Una, wag niyo na lang iparinig. Oo. Feeling ko kung halimbawa nag-uusap-usap kayo magkakapatid na sino ba muna mag-aalaga, sino muna ang kukup-kup, ganyan. Huwag nyo na parinig sa magulang kasi masakit siyang pakinggan. Correct, totoo. Alam mo naman kapag medyo tumatanda na, sensitive na yan, na parang ibabalik sa inyo lahat ng mga tulong. Pero hindi dapat tayong mga magulang hindi natin dapat ibalik sa mga anak natin. Anong bata ka, inalagaan Oo. kita. Ako ang dahilan kung bakit nakapag-aral ka. Hindi natin ibabalik sa kanila yun kasi yun naman talaga ang dapat nating Correct. gawin bilang mga magulang. At Oo. ginagawa natin ito dahil mahal natin sila. Yes, oo. 'Di ba? Yung mga ganong eksena. So, I guess wag na ako pa kung halimbawa dadating yung panahon na yan na I hope hindi, I rebuke in the name of Jesus, 'di ba? Na pagpapasapasan. Sana hindi na parinig sa akin. O baka hopefully by that time talagang mahina na talaga yung pandinig ko. Hindi, iba na yung lingwahe nila. O kaya iba na yung lingwahe nila. Hindi ko naiintindihan. Kasi hindi tayo magpapaka-plastic jegs. Mangyayari yan talaga eh. Kasi Oo. nga sabi mo nga kanina, may mga sarili na din sila talaga kasing Yes, mga buhay. Ngayon ang sinasabi nito, bakit yung mga mahihirap lang yung pinag-aalaga? Yung mga mayayaman ay hindi. Oo. Siguro kasi yung mga mayayamanin na mga kapatid, sila yung Taga-provide. Oo. Oo. So kumbaga parang in terms of obligation or responsibility, kanya-kanya niya tayong toka. So Oo. kung halimbawa yung mga yayamanin, yung mga nakaluluwag-luwag, sila yung financially able, sila yung tagabigay. O Oo. ito, pang grocery ninyo. Tama. Hindi nyo naisipin ng pampacheck up, ganyan. So iniisip ng mga yayamanin na, syempre ikaw, ano naman yung tulong mo? Correct. So ikaw naman, ang ambag mo naman is actions. Yung service, yan. Ganon. So, ang ano lang kasi dito, tingin ko wala kayong pag-uusap na maayos. Kasi kung may pag-uusap na maayos yan. Walang samaan ng loob. Oo. Correct. Ganun yun eh. Di ba parang katulad ng outing? Lagi ko tong sinasabi. Para makasama ka sa outing, dapat klaro yung role mo dyan. Ayan. Di ba? Oo. Klaro yung role mo dyan. Huwag ka magtataka kapag hindi ka in-invite sa susunod na outing kung hindi naging klaro yung role mo. Halimbawa, wala kang pang ambag. Ayan. Pwede ako, runner na lang Yan, ako. correct. Ayan. Tagabili ng yosi, Ayan. tagabili ng yelo, Oo. tagabili ng soft drinks. Bida-bida sa kwento. Correct, pwede. Sagot na namin yung Sagot kwento. natin yung kwento. Meron din tagabantay ng mga bata. Yan. No, 'di ba? Ako na lang tagabantay ng mga bata. Sige, go, mag-inom kayo diyan. Ayan. ang isa sa mga importante na role sa mga outing, yung lalo na malapit na mag summer, 'di ba? Oo. Yung taga-ihaw,
taga-ihaw. Yan, isa pa yan. Oo. Yung talagang ano, 'di ba, yung ang hirap kaya ng role ng taga-ihaw, pero lagi kang kasama sa outing kapag ka yan ang role mo, 'di ba? Nakakabwisit kayo. Grabe din yung pasensya. Imagine mo, nag-iihaw kayo, iba Correct. kumakain na. Tinitikman na, masarap ba to? Hindi lang yun. Pagod na pagod ka, pawis na pawis ka, amoy inihaw ka na. Tapos, ang dami mo nang naihaw. Oo. Tapos, ang bilis nilang kainin. Oo. Iihaw ka na naman ulit. Pero, kasama ka sa outing. Pero ang alam mo, ang amazing dyan, yung mga taong nakikita natin nag-iihaw, hindi sila nagre-reklamo kasi they love what they're doing. Correct. At saka klaro yung role nila. Yun yung maganda eh. So, yun yung sinasabi ni Jegs na ang problema lang siguro sa inyong magkakapatid, hindi kayo nag-uusap. Kaya tuloy sumasama ang loob mo. Meron ka na namang feeling na porke mayaman sila. Alam mo, lagi tayong ganyan eh. May api-apihan tayong mindset lagi. Porke mahirap lang kami, ito lang yung binibigay sa amin. Porke mahirap kami, ganyan, inaaway nyo kami. Kahit wala naman nangaaway. Kahit wala naman nangaaway. Ay, ito naman, baka sabihin naman ng iba, ayan na naman yung dalawa, nagbibida-bida naman. Hindi kami nagbibida-bida. Bida kami. Chares. Palibhasa, hindi nila na-experience Uy! yung magbantay ng bedridden. Ay, hindi. Well! Excuse me lang. Alam natin yung pakiramdam because we have experienced that. Sa magulang po namin. Oo, 'di ba? Totoo 'yan na ang tatay ko ay matagal na stroke patient, more than 30 years. 'Di ba? May mga ganun din kaming pag-uusap Yes. na magkakapatid, sino magbabantay, sino nga paano yan mag-isa lang siya. Yung mga ganun Oo. nangyayari talaga 'yun. Pero yun nga, Mahirap talaga. mahirap talaga siya, hindi siya madali. Kaya nga, yun nga, ang mahalaga dito is klaro lang. Klaro lang yung responsibilities and Oo. obligation ng bawat isa para wala nang samaan ng loob. Bakas-bakas, kumbaga shared dapat. Oo. Mabigat kung ikaw lang ang mag-isa. Correct, totoo. At So dapat, bino-vocalize mo rin din sa mga kapatid mo. Huwag yung sa amin mo chinichika pero sa mga kapatid mo hindi mo chinika. Na masama na pala yung loob mo sa kanila, Oo, kasi di ba? may mga pamilya na ganyan. Sige, dito na nga lang, pinapababayaan naman nila si nanay or si Oo. tatay. Ako nang bahala, gagawin ko, igagapang ko to kahit ano. Pero pwede mo namang sabihin na, uy, baka tulong nyo na lang, pang ano ni nanay. Tsaka yung pag-uusap na maayos. Totoo yan. May mga ganun kasi kapag ka hindi na pag-uusapan ng mga bagay-bagay, sasama talaga yung loob mo eh. Pag pride kasi yung umiral, Oo, ayan na. ayan na tayo. Ayaw natin ng mga ganyang klase mga eksena. So please talk about it. There is nothing wrong kung yung mga yayamanin, hindi sila siguro kasi yung mga yayamanin, alam mo naman, 'di ba, parang sa isang kumpanya, may mga empleyado, may mga boss, may mga rank and file, may mga staff, 'di ba? Lahat po tayo hirap. Totoo 'yan. Pero feeling ko, ang pinaka talagang todo ng paghihirap na mas maraming iniisip, yung head. Aha. Kasi syempre, ang iisipin niya, yung tayong lahat eh. Aha. All, kunyari, ilang kayo sa kumpanya? 352. Diba? Lahat yun iisipin niya. Correct. Ikaw, kunyari, rank and file. Hindi natin nilalang yung trabaho mo, dahil mahalaga yung trabaho mo. Pero ang iisipin mo, yung gagawin mo lang. Oo. Diba? Yung responsibility mo for the office. Yan. May ano tayo kasi may mga roles kasi tayo. Correct. Merong provider, Yan. merong taga-execute. Tama. So O, hindi diba? pwedeng lahat kayo provider. Sino True. mag-aalaga? Kaya nga, totoo. At kung halimbawa sa'yo nakatoka yung pag-aalaga, learn also to rest para hindi ka napapagod. Tama. O, kalmahan mo lang ha. Relax ka lang. Okay, Love mo yan mag-away-away. eh. Oo, Mama mahal mo yan eh. Ako pong kumikinang naulo, Diego At Bandido. ako kumiki ng ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Portion